Dia sudah siap. Deserve it, but stay with me a minute. I swear I'll make it worth it. Can't you forgive me, at least just temporarily? I know that this is my fault, I should have been more careful. And I know she gives you everything, but boy, I couldn't give it to you. Give it to you. And I know that you got everything, but I got nothing here without you, baby. Mag-wish, okay? So, wish, wish, wish! Happy birthday!
How? Gusto mo? Ikaw na, B. Lakasan mo, B. Okay? Message sa iyong mama. My lovely daughter Mitch. Happy birthday, Nanay. Oh, I hope na masaya ka today kasi naibigay ko yung isa sa wish. Chinap pa yung mga mag-aaral ka ng mabuti, anak. At magpakabait. Sorry kung wala na naman ako ngayon sa birthday mo. Pero babawi si mama pag pwede nang umuwi. I love you and I miss you so much, anak. See you soon with Ating Stella. Love, mama. Ayan, at syempre. Ayan, andyan ang iyong lola. Lola, ano bang message niyo sa inyong apo? Hali kayo dito, sa side na to. Basta hindi lang anak, dadya ko Tita! Agadal ka nga nasayaan sa apay. Tama, ay maragpan mo jay ko. Jay arap apo yung nga para kanya ay mga pamilya. Salamat anak. Ano pa ang mensahe niyo sa inyong Happy pamangkin? birthday, mate. Sana pagbuti mo yung pag-aaral mo. Yun lang ang ganang Ang friends! Easy ka na. Okay. Happy Harap ka. birthday. Andre, huwag kang iyak. Kalma lang. Alam mo na. Happy birthday. Alam mo naman. Alam mo yung Masaya ako pero ng pera mo. Masaya ako dahil yun lang, happy birthday. Mag-ingat ka palagi. Pagputin mo yung pag-aaral mo, alam mo naman nag-aaral ang mabuti para kay mama mo. Saka yun lang. Happy birthday. Artista na ako. Hindi magiging artista ako sa inyo. Alam mo, nangangailangan ako pero ng pera mo. Charot. Happy 15th birthday sa'yo, Mitch. Sana di ka magbago, tsaka kung pababa yung pag-aaral mo, pati yung family mo, huwag mo silang ano yun. Yung lahat ng gusto nila sundin mo lang, tsaka sana maraming siyangkay mamaya. Yun lang, happy 15th birthday. Ayan! At syempre, ikaw, next. Nahiya ako eh. Siya yung may birthday. Happy birthday, Mitch. Message ko sa'yo, sana maabot mo lahat ng mga pangarap mo. Wish you all the best. Ang tawag nandito lang kami mga barkada mo na dito lang kami para sa'yo kung may problema ka man, dito lang kami. Stay pretty like me. Okay, harap. Okay, next. Happy birthday, Mitch. Ang gusto ko lang sa'yo, alam mo na yung basta simula nung grade 4 tayo. Simula nung grade 4 tayo, magkakilala na tayo hanggang sa, alam mo na may konting away, pero love na love pa rin kita. Stay pretty. Alam mo na yun, basta lahat. Support ka namin, lahat kami dito, lahat. Yung iba wala kasi hindi pinayagan, pero love na love ka namin. Thank you. Okay. Okay, Ito, nag-gift. merong Si Ate daw. inihandang gift. Ayan. Ito po. Okay, siguro. Okay, pag sinabi kong buksan, buksan naman. Okay, buksan.
Salamat, Shopee. Sabi. Tama. Thank you, ma. Tita Ading ko. Thank you po, ma, sa sa pagganito mo. Kahit sabi ko po, huwag na pong maganda. O, di ba, Nick? Yun lang po. Thank you, ma. Yun lang po. Ayan. Okay! Ayan, magpapakilala na ako mga ading ko ah. Yan, para kilala namin sa ate. In behalf of Energies Flower Shop and Fortinist, thank you, Mama Rivic, all the way from Singapore. Ayan, happy 15th birthday. Ayan, sa mga kaibigan mo, nanahimik, nung nagsalita ako. Thank you, thank you. At saka, syempre, sa inyong pamilya, sa kaibigan. Thank you. At syempre, long live, magpakabait. Sundin ang lola. Ang payo ni lola, okay? Ayan. At syempre, meron ka ng iPhone. Ikaw ang napakaswerteng anak. Kaya magpakabait lang, okay, Adeng? Okay! Wala mo namang maboyfriend, ha? Okay! Ay, thank you, Bert. Wala akong jowa. Barbie. Mabait ako.